Good afternoon. Ah, ito na. Tinesting na natin yung SHOEI neotec 2, brand new old model. Okay naman. Parang mas mabigat para sa akin, Parang mas mabigat siya compare dun sa Bell helmet ko. Yung ginagamit ko. Parang mas mabigat siya. Hindi ko lang alam, kasi ganito eh. Ano to? Ah, Modular. First time ako nag-modular. First time ako nag-modular. Natin. Sa natin visor. Naka, Naka, ano to? Ah, pin lock. Pin lock. Hindi ko masyadong gusto yung posisyon ko ng ng cam. Makakita yung side ng gilid ko. Sakit. Nahihirapan na makita yung kan. Side mirror. Nabaguhin ko siguro to. Meron daw nabibili sa Hank, H-A-N-K, H-A-N-C, na para dito sa neotec 2 na chin mount. Masakon din. 1.5 din ata. Try natin. Oo, yung noise niya sobrang tahimik. Sobrang tahimik. Sobrang tahimik. Sobrang tahimik. Wala akong masyadong marinig sa sana yan. Pati yung dito nilipat ko sa chin guard yung mic. Lagay ko sa chin guard. Ngayon lang ako nagkaroon ng mamahaling helmet.
Okay naman siya. Bigat naman. Tinatak mo naman maneho ah. Ang nangangalin ng kamay ko. Tagal na rin ah. Tagal walang upload. May uwi kasing mga kamag-anak galing sa Amerika na busy. Tapos nag-uulan. Saturday ngayon. Samahan ko lang yung friend, tsaka ako rin yung magpaayos ng RFID. Siya kukuha ng RFID, ako papalitan yung RFID kasi yung RFID ko nakalagay sa windscreen, eh tinanggal ko yung windscreen. Hindi ko masyadong trip. Try natin kung saan papalipat, kung sa visor ba o sa fender, front fender. Yung jacket, no, kung nakikita niyo yung jacket, padala ni Airpat, pasalubong from Japan. Nabili niya sa Up Garage, second hand, sa Ichi na ewan ko, parang SJ 282, parang gano'n natin ko lang. Okay naman, at least urig din. Nilabhang ko lang ng hindi tinipid sa Downy. Lang. Sana maganda yung audio. Kung hindi maganda yung audio, i-comment lang. Malakas ako yung volume or ewan, tingnan natin. Let's see the look. RFID ka na, easy trip tsaka auto sweep gaming. mukhang gusto niyo mag expressway. Si R6 lagi niyo nakikita sa vlog, hindi pa rin naka R6 na yellow. Nangangali ako sa yung iba talagang tao, hahagingan ka pa no? Hahagingan ka pa Nakakala mo kan
Kala mo, ang laki ng magigain. Pag na-overtaken ka, hagingan ka. God bless you. Tayo sa kan, ba to? Petron. Oh, Petron. Santolan. Okay. Mas mo natin. Ka lang, tingin ka lang ha. Laters. Tapos na sa auto sweep. Pag replacement pala, free. Wala akong binayad. Nice. Wala akong binayad. Ayan, si BJ. First time nagpakabit ng auto sweep. Tapos papunta kaming Mindanao, Shell Mindanao Corner Congressional kasi meron daw doon easy trip. At least hindi na sa Balintawak. Akala ko Balintawak eh. Ayaw! Ano? Gulong? Okay naman ah. Matagtag? Sobrang tahimik. Hindi, narinig ko yan. Yan. Sana pang mabinjagan. Mabinjagan yung luma. Thank you, Up Garage.
Ang ganda ng kalye. Beautiful. Napaka-safe sa motorcycle riders. Transformers. RFID? RFID? Saan kabila? Doon pa? Pero dito sa side na to. Thank you. Hoy, susundan kita ha. Mag-ingat ka ha. Okay, okay.
Tayo makakapasok dyan. Okay ba? Thank you. Kaya, kaya. One